Hello everyone! Ngayon ay magluluto tayo ng sweet potato fries. This is our sweet potato, and we have brown sugar and we have oil. First, cut lang natin siya sa gitna. Then, slice. Wait natin na init yung ating mantika. Dapat pag naglagay tayo ng ating sweet potato ay sobrang init yung mantika natin para hindi manuot yung mantika sa ating loob ng sweet potato. Kasi pag hindi sobrang mainit, yung loob ng ating sweet potato ay oily siya, sobrang oily siya. So, habang niluluto natin yung ating sweet potato, pag medyo half cook na siya, ibudbura natin ng asukal. Yung asukal ninyo ay tansa-tansahin nyo lang kung gaano ka sweet yung gusto ninyo. At yan, huwag muna natin siyang galawin hanggang sa mag-melt yung sugar. Mas bet yung sobrang daming asukal.